sabay nating tutukton. Mula sa kalsada hanggang sa online eksena, mga kwentong pinag-uusapan, binibigyang linaw na. Makinig, magtanong, huwag matakot, dito ang usapan, malinaw at tapat. So to speak, tara makinig, boses ng bayan, sabay-sabay nating dinig. So to speak, malinaw ang layunin, bawat usapin ating lilinawin. So to speak. Magandang araw mga kaibigan at welcome sa So to Speak. Ako po si Sonia Soto. Sa tuwing tumataas ang presyo ng pagkain, bilihin, madalas nating marinig ang isang salitang paulit-ulit na lumilitaw sa mga balita. Importasyon. At ito marahil ang dahilan kung bakit panay na nagsasalita ngayon si kasamang Jason Kainglet ng Sinag. Kailangan malaman natin, tanungin natin siya, ano ba itong kanilang binabanggit na nagpapalala, no? O lalo pang magpapalala sa problema natin sa pagkain, sa kalagayan ng agrikultura. Kaya ngayong araw, kakausapin natin si kasamang Jason Kainglet, ang kasalukuyang Executive Director ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG. Magandang araw sa iyo, Ka Jason, at welcome sa So to Speak. Magandang araw din po, Miss Sonia, at sa lahat po ng taga-subaybay ng inyong programa. Okay, thank you ha. Alam ko busy ka pero mabuti na lang at pumwede ka na ngayon. We were supposed to do this interview last week pero inuna ko na si Kapabs ng Pangisda. Wala bang panahon sa period ng kasaysayan ng agrikultura sa Pilipinas? Siguro kung meron kang alam na anecdotes naman pertaining to CL experiences, mas maganda, pero it doesn't matter kung hindi CL, na maganda naman ang kalagayan ng agrikultura. Tulad ng nakagisnan ko nung maliit ako na kapag kami nakipamiesta dun sa kamag-anak ko na magsasaka, pag uwi namin, liban sa pinadadalan kami ng mga pinababaunan kami ng natirang ulam, meron pa kaming isang sakong bigas. Yung sa crops talagang medyo malungkot, Miss Sonia. Ibig sabihin yung mga nagpapalay talagang kumbaga hindi na gumanda yung kwento. Pero yung livestock, balikan natin, for a time sentro talaga ng livestock, ibig sabihin pagbababoy at pagmamanok, yung Central Luzon. Tama. Although lately na-overtake siya ng Calabarzon, pero for a long time, hanggang 2010 or 2012, ang mga magbababoy, mga magmamanok, mas mabuting hindi alam ng gobyerno, hindi sila pinapakialaman, maganda ang sitwasyon. Kaya nga, by 2016, nabago lahat yan dahil nga, unfortunately, since 2016, self-inflicted man-made yung trahedya ng livestock dahil talagang binuksan natin yung ating merkado pagpasok ng mga imported goods. Would you believe, ang imported pork natin na chicken, wala pang 5%. Hanggang 2006, 2007, 5-6% lang ang volume ng ating imports versus consumption. Pero last year, 50% ang baboy, 40% ang manok na imported. Na ibig sabihin, ganun kabilis yung talagang ang term natin, talagang binago niya yung structure. Hindi lang siya naging parang short-term remedy. Structurally talaga binago ng sitwasyon yung ating pagbababoy at pagmamanok. Kaso sa Pilipinas kasi, Miss Sonia, unlike Vietnam at Thailand na lumalaki yung commercial, sa atin kasi lumalaban yung ating industry kasi mainly backyard. Ang baboy natin, so far 70% pa rin ng backyard, including Central Luzon. Yung manok ang medyo lumalaki na yung volume ng commercial, 50-50 na ngayon, commercial at backyard. So, nandun talaga yung challenge ngayon. Hahayaan ba nating
totally ma-wipe out ang backyard. Matitira ang hog industry local, pero yan yung mga integrators, yung mga multinationals na pumasok dito, tulad ng CP. Alam mo naman, malaki ang ating struggle sa CP for the last 10 years. Sila yung nandito ngayon. Another 2 or 3 more. Charwen Pokphand. Tama, from Thailand. May pumapasok ngayon, dalawa from China. Yung isa, Muyuan. Pinakamalaki siya globally, no? They are producing pigs. Hindi na sa field, building 40 floor story ang mga baboy nila. So talagang industrial production na. So yun ang ating challenge ngayon, Miss Sonia. At lumalaban pa eh. Kaya sabi natin, bakit tayo susuko? Itong gobyerno sinusuko yung ating industriya. Lumalaban ng backyard. At tingin natin, dahil nga wala naman silang ibang pupuntahan. For the longest time, minana nila yung pagbababoy, pagmamanok sa kanilang mga ninuno. Talagang ito ay talagang napakalaking challenge natin in the next 3 to 4 years, dahil nga hindi pa nabubusog itong mga exporting countries mula sa taripang mataas, pinipilit ng ibaba. At itong huling usapin natin, gusto na lang pababain pa to 0% ang taripa, Miss Sonia. Pag 0%, talagang game over na. Talagang palagay ko mag-aayawan na lahat sa pagbababoy at pagmamanok. Pero are you totally against importation? Actually, hindi. Sabi natin, kaya nga tayo may taripa, kasi taripa is our protection. Bakit ko ay mahinang bansa? Meron tayong 40% sa baboy, 40% sa manok. Yung bigas natin, we can impose up to 180%. Kasi nga, given yung unlevel yung playing field. Ngayon, naging 50-40. But because of yung self-inflicted na ginawa ng gobyerno under Executive Order 62 that was issued 2 years ago, binaba yung taripa, Miss Sonia, from 50 yung bigas, naging 15. Yung baboy from 40, naging 25. Ibig sabihin, we are not against importation, pero sana patas ang laban. Kaya nga may taripa ka to protect your local. Mag-import ka, pero sa mas mataas sa taripa, para may laban yung local natin. Kasi talagang napakamura ng kanilang production cost. Ang tanong, bakit sila mura? Because their government is helping their farmers. Tayo rito, Subsidy, may imbis na subsidy sila. Oo. tama po, imbis na tulungan, talagang kaliwat ka ng dagok pa ang binibigay. So, nandun ang ating laban ngayon at natutuwa tayo. Yung mga farmers ng Central Luzon, kasama natin sa labang ito. At kahit iba-ibang grupo, Miss Sonia, ang importante, we are all pushing for food sovereignty, food security, at yun talagang dapat ay sa gitna nga ng crisis pandaigdig ngayon because of the gera in the Middle East, dapat ang pananaw mo inward looking, supporting domestic production. Tayo lang naiiba. Hindi ko maintindihan, tayo lang naiiba. Lahat inward looking. Tayo lang yung nakatingin sa labas at hinihikayat pang papasukin ang mga important products. Naririnig kong madalas, no, kapag nanonood ako ng balita, maging dito sa Central Luzon, yung mga coverage ng CLTV, masyadong na-highlight yung kailangan daw protektahan yung kalusugan dahil madalas yung mga baboy dito sa lugar namin, particularly nasa CL, ay napakadalas na afflicted ng ASF. Hindi ba 'yon Hindi ba 'yon isang magandang dahilan? Well, una kailangan nating ipaalam yung ASF, hindi siya masama sa tao. Hindi siya nakakahawa, wala siyang impact sa tao. Ang ASF ay sakit na pasa-pasa from hogs to hogs. Ibig sabihin, baboy sa baboy. Wala siyang impact sa public health kasi wala naman siyang, kumbaga, negative sa tao. At pangalawa, in fact, ang ASF ay imported. Hindi naman siya sakit na, kumbaga, ay nakuha sa local na baboy. So hindi organic sa atin? Hindi po siya organic. Nakuha siya from the term itself, ASF, African Swine Fever. Nagmula siya sa Africa, tumawid sa Europe. And then, until 2019, we were ASF-free. Dahil nga sa labas-pasok ang imports, wala tayong border control. At yun talagang sinisisi natin. Nung pinag-aralan sa nanggaling bakit pumutok sa Rizal, doon kasi ang epicenter, doon nagsimula ang ASF. Tapos Bulacan. Oo, Bulacan. Opo, yung sa Rizal, ang kwento diyan,
yung mga magbababoy doon, kumukuha ng mga, kumbaga, yung mga natirang pagkain from hotels sa Manila. I think it was the Oh. Manila Hotel siya, yung mga natirang pagkain ng Manila Hotel na these are imported pork. Siyempre, mayayamang lugar yan, ayaw na sa local. So doon nakuha, doon na trace na pinakain sa baboy, yung mga tira sa hotels sa Rizal, Antipolo and Rodriguez to be exact, doon nagsimula. So nagsimula siya dahil din sa mga imported pork. So again, hindi siya organic. Pangalawa, Miss Sonia, yung sinasabing dahilan lagi dahil sa presyo, Oo dahil sa nga. mahal, dalawang bagay yung kailangan natin linawin. Mataas ang presyo sa palengke because number one, may disconnect yung farm gate sa retail. Ibig sabihin yung farm gate, yan yung binebenta ng mga magbababoy na buhay o ng mga magmamanok na buhay na baboy, buhay na manok. Sa ngayon, nasa 160, 170 ang farm gate natin sa baboy, which is even below production cost ng ating mga hog raisers at 200 per kilo ang production cost eh. So 160, 170 and yet pagdating mo sa palengke 350, Tama. 400 ang liempo. So unang-una sinasabi Kabibili ko natin, lang ng liempo. Kausado. sabi natin, isolve mo yung disconnect. Napakababa ng farm gate, napakamahal ng rate, namamayagpag yung mga biyahero sa gitna. Yun ang ayusin mo. Don't penalize yung mga hog raisers o poultry growers dahil wala silang kinalaman sa mataas na presyo sa palengke. Pangalawa, etong pagtutulak ko naman sa lower tariff, Miss Sonia, naman malengke ka, mataas yung presyo ng baboy ngayon, pero di habak mas mataas last year. So, sinasabi natin, ang PSA nagsabi na hindi inflation driver ang baboy for the past 4 months. Naglabas ang PSA kahapon ng inflation drivers niya sa pagkain. Ang number one is rice, corn, bread, lahat ng klase, fish and vegetables, at saka yung mga ready to eat food, yung mga noodles na, Diyos ko, yun na nga lang kinakain ng ating mga ng masa, mahal pa. So yung anim na drivers, wala ang baboy sa inflation drivers. At yan ay nangyayari for the past 4 months and yet itutulak na naman nila yung pagbababa ng taripa sa baboy. Ang sabi natin saan na kinukuha yung data? PSA sinasabi, hindi siya driver. Ang mismong DA ang sinasabi niya, there is disconnect sa farm gate and retail. So, kung baga, hindi natin maintindihan kung ito ba ay ideological na, ito ba ay trabahong tamad, ayaw na mag-isip ng creative ways, ang NEDA, ang DevDev. Kaya yun mataas na presyo, inflation equals importation. Laging ganoon ang sinasagot. Pero yun nga ngayon wala tayong makitang dahilan dahil even PSA is saying, hindi inflation driver ang presyo ng baboy at presyo ng manok. Isang gobyerno lang dapat yan. Di ba? Ay, Yung mga nagsasalita na sinasabi mo na iba't iba yung mga sinasabi. Di ba? Paano nilang isosolve ang problema kung sila mismo hindi magkaintindihan? Well, of course, it all boils down sa presidente. Pero kami hindi pa naman namin talaga siya tinuturo dahil nga alam natin within the cabinet, talagang iba-iba yung perspektiba. Ang DA ngayon, under Secretary Chu Laurel, kakampi natin. Even itong nasa DAR, si Secretary Conrad. Pero sa isang banda kasi, yung economic team, made of yung NEDA na DepDev ngayon under Secretary Balisacan, ang Department of Finance, ang DTI, and even the Executive Secretary na dating DOF, si Secretary Recto, talagang ang thinking ay importation ng solusyon sa lahat. So, meron talagang real, kumbaga, ibang perspective ang gabinete. Kaya tayo, dinidefine natin ang laban. Itong economic team ang kailangang, kumbaga, puruhan at talagang panagutin sa nangyayari. Ultimately, of course, it will boil down sa government. Pero right now, alam natin, nire-reject ng DA yung mga proposals. And in fact, itong Executive Order 116, hindi niya tinuloy. Ang sabi ng DA, we will draft the IRR at maglalagay sila ng mga price triggers. Ibig sabihin, may threshold. Pag yung threshold na yun na-reach, tsaka pa lang siya i-implement. So, we take their word for it. So, habang may lal ngayon, pinupush natin na wag nang ituloy. Totally i-repeal yung EO 116 and eventually, yung usapin sa taripa, alam ko medyo
jargon siya sa mga nanonood sa atin, pero mahalagang maintindihan na yung taripa ay protection natin eh. Yan ang ating last line of defense. Kaya Mm. kumbaga, ikaw ay may bahay. Kung pwede ka naman magtaas ng bakod, bakuran mo. Bakit kailangan mong tanggalin ng bakod o huwag kang maglagay ng gate para hindi pumasok ang magnanakaw? We were given that chance, that opportunity. So bakit mo kailangang buwagin yung iyong bakod, yung iyong mga fence, yung iyong mga gate, kumbaga, pwede mo pang proteksyonan yung sarili mo, do it. Huwag mo munang tanggalin hanggang tayo ay prepared na makalaban head-on sa mga imported agricultural commodities. Jason, kanina nabanggit mo yung economic team, no? Kasi syempre, madalas kapag may mga usapin, ang naririnig ko sa mga NGOs, sa iba't ibang mga grupo, people's organizations, singular ang kanilang pagtukoy sa gobyerno, no? O gobyerno, administrasyon ni PBBM. Pero the way you put it, no, sa iyong presentation kanina, parang magkakaiba yan. So, hindi pa muna si PBBM, pagkatapos yung economic team ay iba, tapos parang sinasabi mo yung Department of Agriculture naman ay hindi nila tinanggap yung EO number 116. Napanood nga kita dun sa isang hearing sa Kongreso at sa mga interviews, binabalik-balikan ko yung mga sinasabi mo. Isip ko itong economic team na ito, bakit ganito? Bakit ganito ang postura? Meron kang binabanggit kanina parang perspective, no? Ano yung perspective ng economic team na ito? Where is this coming from? Can you venture an informed guess if you have one? Siguro 2 years ago, mabebenta yung argument nila na mataas yung presyo. So yung economic team is looking at the benefit of the consumers. Kung baga, ang gobyerno raw kasi hindi lang siya for agriculture. Mas malaking bilang yung consumers, which is 100% kasi lahat ay consumer as compared sa farmer na 30-40% lang. 2 years, 3 years ago, sagot natin, false choice. Hindi mo naman pwedeng pagbanggay ng consumer at farmer kasi nga iba yung kanilang problema at kinakailangang tulong. 2 years ago, papasa yung ganong argument Kaya nga, in fact, yung 116 was designed last year. Kaya nagtaka tayo bakit ngayon in-implement Kasi all the ingredients, all the reasons ay wala. Una, mababa na nga presyo ng baboy. Pangalawa, walang shortage. We are over 700,000 metric tons as we speak right now. Ganun karami yung Walang baboy. shortage talaga. Walang shortage. So enough ang local production. Yes, Enough, or more than enough. yes, magtanong lang sila sa mga magbababoy. Kung ang farm gate mo ay bagsak, it is below cost of production, law of supply and demand, Miss Sonia. Pag maraming supply, binabara talaga ang farmer at 160, 170. Kasi ang magbababoy, pag di mo siya ibebenta kaagad, papakainin mo na papakainin Totoo. Malulugi ka. Hindi naman siya Oo. lalaki na Kumbaga, Tama. may Oo. natural weight lang yung pagbenta mo. So, ang Oo. tendency mo, bitawan na siya kesa mas bumaba pa yung presyo. Mababa ang farm gate exactly because sobra-sobra ang baboy. Last year, we imported 906 million kilos. Ngayon, after May pa lang, kakukuha lang natin ng data, nasa 400 million kilos na halos May pa lang. It does not make sense. It does not make sense kasi di ba mag-i-import ka lang dapat kung may shortage. Correct. Ang sinasabi natin, applicable yung argument ng NEDA 2 years ago. Binabaan nyo yung taripa. Exactly, 2 years ago, binaba yung taripa. Since 2024, 2025, baha ang baboy. Pati bigas, pati manok. Pero sige, later na yung ibang commodity. Sa baboy lang, 2024, 800 million plus ang in-import. 2025 last year, 906 million. Ngayon, nasa 400 million tayo, 5 months pa lang. Dahil mababa ang taripa, import ng mga importers. Kasi nga, tubong lugaw. Talagang imagine landed cost ng mga importers, Miss Sonia, is 120 to 150. Landed cost na yon. Ibig sabihin, they pay the tariffs. Ibig sabihin, magbenta ang importer ng 200 to 250. Kita na siya
Pero Mm. wala ka naman nakikitang imported na 250. Yung imported sa mga supermarket chains, nandyan ang mga imported eh. They're still selling at 350, 300. So Oo, totoo talagang yun. so talagang sobra-sobra ang tinutubo. But because of what they did 2 years ago, yung economic team ngayon, they cannot say, una, bumaba nga presyo because sa sobrang dami ng imports, talagang kusang bumaba. Pangalawa, yung shortage argument does not hold anymore. So, as I said, kung 2 years ago, kung yan ang argument nila, pwede pa silang Okay, manalo eh. pwede. Mm. Pero ngayon, hindi na talaga pwede yung argument mo na inflation driver at number two, may shortage. That applies to baboy, to manok, to palay, to bigas. All arguments saying na may shortage tayo will not hold. All arguments saying na mataas ang presyo will also not hold kasi nga napakababa ng farm gate. So dapat binabatay mo yung presyo mo. Yun ang kailangan nating inulit-ulit sa mga events sa DTI. Kako when they inspect, i-check nyo yung farm gate. Kasi hindi ka lang pwedeng tumigil sa retail. Kawawa rin ng retailer pag huhulihin mo retailer. Ang retailer, Mm. pinapasahan lang ng biyahero, pinapasahan lang ng wholesaler. Talagang ang retailer, they earn by volume. Hindi sila kumikita ng paisa-isang kilo lang. Kikita sila pag nakabenta sila ng 100 kilos ng bigas o 3 ulo ng baboy. Pag isang ulo lang ng baboy, sabihin nila kahit ibenta mo ng 400 yan, walang bibili kasi mahal eh. So they'd rather sell low in volume. So, ganun ang market natin. So, from farm gate to biyahero to retailer, nasa gitna lagi yung namamayagpag. And because of the bagong kaayusan natin sa commodity ni Sonia, yung biyahero mo, yung trader mo, yung wholesaler mo, siya na rin ang importer. Kahit yung bigas mo sa Central Luzon, Mm. 50% ng millers na wala. Yung natirang miller sa Central Luzon, nag-i-import na rin. Look at Bukawi, yung intercity. Yung intercity dati bagsakan niya ng local eh. Ng local palay, ginigiling sa intercity. Pero yung intercity, more than half ay imported na. So naging warehouse na siya ng importers. Imbes na dati-rati ay bagsakan siya ng mga miller, bagsakan ng mga farmer, dun ginigiling, dun binebenta. Talagang nagbago yung kaayusan natin. Nawala na rin yung mga nagpapautang sa baryo ng maliliit. Mm. Dati kasi mga millers yan eh. Ngayon nawala na halos yan. So ang namamayagpag ngayon is the trader na naging importer na rin or may kakakabit siyang or meron siyang kasosyong importer. Ganun na yung business. Tumalo na ako sa palay pero just to illustrate, talagang Yeah. nabago yung kaayusan natin. Oo. Oo. Traders, biyaheros in collaboration with importers. Ganun na yung patakbo natin sa negosyo. Unfortunately, in the Oo. last 5 to 10 years. Yung sabi mo kanina kung mga 2, 3 years ago, okay pa, tanggap pa, no? Yung sinasabi ng gobyerno na layunin nilang tiyakin na sapat ang supply ng pagkain at mapanatiling abot kayang presyo. Pero sa ngayon, sabi mo hindi na yan totoo. Dahil nga doon sa pinaliwanag mo kanina na farm gate, etc. Meron kang binanggit doon sa hearing or interview, hindi ko na alam kung alin doon, pero malamang doon sa hearing. Ang bigat kasi ng sinabi mo, sabi mo, sinasaksak kayo sa likod o yung sektor ay sinasaksak sa likod. That is a very uh, sharp o matalas na ano no na description ng ginagawa ng gobyerno dito sa ipinipilit niyang EO 116. Are you actually referring to EO 116 pala when you said sinasaksak sa likod ang sektor? Please Yes. explain this Yeah. further Yes. para oo. Siguro that would also explain yung nuance namin when we refer to the government. Okay. Nuance in a sense na kausap namin ng DA. 2 months Mhm. ago pa, sabi ng DA, right now, hindi siya napapayag sa ibaba pa ang taripa because nung pumutok yung gera sa Middle East, unknown to many, March pa lang, nung pumutok ang gera, kumbaga, nabuhayan ng dugo itong mga to. Pinopropose naman sa cabinet, 0% tariff.
Hindi siya na, well, I think nabalita siya, pero ang ginawa ng DA, they reported to us at pinaputok natin. Well, kaya pala pumutok. Sa sinabi natin, ah, kawawa na ang industry, blah, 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 ibaba pa ang taripa. So doon nagsimula yon. Sabi natin, imposible ang zero. Sabi ng NDA, hindi sila papayag sa 0% to 15%. They are proposing MAB Plus. Ibig sabihin ng MAB Plus, yung taripa mo kasi may dalawang level. Yung ordinary is the most favored nation. Ibig sabihin, all countries magbabayad ng gantong taripa. So kung baboy yan at 25% ngayon, yung MAV, special privilege yan, it's called minimum access volume. Ibig sabihin, may specific volume lang na yung ibabayad na taripa, imbes sa 25% ay 15% lang. Mhm. Sa bigas, ganun din. Dati 50-40, yung baboy dati 40-30. So Mhm. balik tayo sa baboy, 25 yung taripa mo ngayon dahil binaba na from 40. Yung MAV mo ngayon is 15 at specific volume, which is 54,000 metric tons. Ang Mhm. sabi ng DA, ang ipopropose nila, dagdagan na lang yung MAV Plus para specific yung volume at yung pagdadalahan. So ang Mhm. sinasabi ng DA, mag-i-import, magdadagdag pa ng wala pang volume eh. So 54,000 plus, yun ay mapupunta sa Kadiwa and FTI para makatulong dito sa murang presyo ng pagbebenta ng mga commodities. So in Mhm. principle, nag-uusap pa kami sa volume. And secondly, sabi nila, baka kailangan mag-price cap dahil nga sumisipa sa 400 ng liempo, ang baba naman ng farm gate at 160. So sabi natin, better para yung mababang farm gate na kalugihan ng mga farmers, makinabang naman ng consumers kung may price cap ka sa liempo at 380. So payag kami. So habang nag-uusap tayo doon sa 380 capping sa liempo at MAV Plus para sa dagdag na volume na mas murang taripa, biglang nilabas yung 116. Kaya sinabi Mhm. natin, sinaksak tayo sa likod dahil kausap natin ng DA. At we're talking of figures. Yung figures lang ang hindi pa magkasundan, pero sa price cap pumayag na kami. May mga groups na tumutol, pero in-explain natin, mapakinabangan man lang ng consumer yung murang baboy at pag tumaas kasi yung 400, that will again give NEDA, magbibigay sa DepDev ng Mhm. panibagong dahilan na Mhm. magbaba na naman ang taripa. Pag tumaas ng 400 pataas yung liempo. Right Mhm. now, it's 350, 380, which Mhm. is good for us. So yung price cap, sabi natin, okay yan para hindi na nga magkaroon ng rason ng NEDA to implement yung bagong tariff reduction proposal. So while we were talking, nilabas yung 116. Ito yung sinasabi naming nuance, Miss Sonia, kasi kung wala kang nuance, inaway mo lahat, pati DA kaaway mo, o edi baka ngayon lahat tayo 0% na. Ah, Mhm. remember last year, nag-import ban sa bigas ng 4 months na naging 6 months, I think, September hanggang February. So 6 months import ban. Yung import ban, sa totoo lang, nakatulong para tumaas yung farm gate ng palay. Sa Central Okay. Luzon, ang taas, 24, 25, may 27 pa. So, kumbaga, kailangan mong, kailangan may nuancing na hindi ka rarara kasi may mga tangible at concrete ka naman na makukuha sa magandang pakikipag-usap mo doon sa ahensya na talaga nakatutok sa'yo. Kasi kung hindi mo Mhm. kausap ang DA, they will not impose the rice import ban for 6 months. Hahayaan ka lang kasi inaway mo na siya eh. Mhm. Yung eto ngayon sa baboy, bakit sila kinonsult ang industry, pati manok, yung manok outright ang sinabi ng DA, huwag kayong maglala, sobra-sobra ang manok, walang MAV plus, walang mababang taripa sa manok. It's Mhm. because kausap mo yung tamang ahensya na siya ang dapat tutulong sa'yo. Kung Mhm. kung ang sitwasyon natin ay nung dati tayo ay nandun pa Mhm. sa ating ginagawa, puro kararara, lahat lahat ay aawayin mo. At the end of the day, walang napakinabang yung farmer sa mga sinasabi natin. And Mhm. I think malaking aral sa ating lahat yan na
hindi mo naman kailangan awayin unless talaga kitang-kita mo na talagang kaaway. Yung previous government talagang yung nakaupong DA, malinaw na talagang pro-importer, yun, outright, nilalabanan mo siya. Pero ito, nakikita mo naman yung, and coming from the private sector, kilala siya ng nasa industry. So, it's worth trying. And we can say na may mga small gains ang farmers na talagang nakinabang siya. Kung hindi tumaas ang farm gate ng palay nitong huling harvest, Miss Sonia, palagay ko wala na magtatanim eh. Kundi tumaas ang presyo ng corn, ang taas din ng corn. Wala na magtatanim kasi two previous croppings, nasa 12, nasa 10 piso yung farm gate ng palay. Last harvest is 24, 27. Even the NFA, hindi nga siya nakabili. Kasi ang NFA is only buying at 22, which is good for us. Ibig sabihin, yung mga private ang namili at 24, 27, positive, nakinabang ang farmers. Pero of course, hanggang saan yan? Nakaabang tayo ulit sa next cropping. Sa sobrang mahal ng fuel ngayon, ng fertilizer. Marami hindi nagtanim, pero we're hoping na maging maganda pa rin yung harvest natin by last quarter of the year. So yun, kailangan lang maintindihan ng lahat na if some agencies are working hard na tulungan ka, suportahan mo rin. And I think itong last year natin, Miss Sonia, Yeah. maraming lesson as far as yung engagement natin with government agencies. Sir Jason, itong SINAG, itong kinakatawan mong organization, can you claim to actually represent the entire sector when you say sinaksak kami sa likod and you represent SINAG? Who is SINAG? Who are the members of SINAG? What are they? Who are they? Tell us more about SINAG. Siguro we'll circle back to the EO later on, but siguro it's important for people to understand why you say you represent the sector and kaya niyong sabihin na kung ano ang kailangan na gawin ng gobyerno para suportahan ang sektor. Una yung SINAG kasi hindi siya individual members. Ang membership na is basically the industry. So may Okay. mga industry associations na most of them, mga 30, 40 years na SINAG. Ano pa lang kami, 14 years ngayon. So yung mga members namin, nauna na sa amin matagal na. So dahil dati kalat-kalat, So inipon nyo. inipon natin, lahat may mga parochial concerns. Oo. Yung mga rice farmer, corn Okay. farmers, magbababoy, magmamanok, yung mga nasa aqua venture. Pero who are the biggest members of SINAG? Yung dalawang kung sa HAGS, yung dalawang major industry associations, yung National Federation of Hog Farmers and yung Pork Producers Federation ay members natin. Yung malalaking integrators, they don't want to be named because they are also working they are supporting SINAG. Isipin yung malalaking companies yan. So when we say we represent, kumbaga hindi siya parang niyayabang natin. Kumbaga, because these are the sentiments of the commodity organizations, yung mga farmers mismo, yung mga pork producers mismo. Kaya nga, nung kausap namin ng gobyerno, lahat kami, it's not just me, talagang nakapanel kami dyan, maya nag-uusap. And then, bukod sa malalaki, may mga malalaking backyard formations na member din namin. Sa Batangas, sa Quezon, yung Bulacan, ang lakas-lakas. So is this a nationwide organization? Yeah, it is a nationwide. Yung Bulacan, siyang pinakamalaki talaga dati, pero because of ASF, na-decimate siya almost 80% ang na-wipe out sa Bulacan. Malaki. Pero pag titignan mo yung figures ng Central Luzon still represents 14% ng total hog inventory. So malaki pa rin ng Central Luzon. Sa manok, Miss Sonia, 34% is Central Luzon. Malaki pa rin. Palay is 20%. So yung three major commodity natin, baboy, manok, palay, bigas, talagang CL ay nasa conversation because sa bigas kayo ang pinakamalaki. Sa baboy, second kayo sa Calabarzon. Sa manok, number 1 kayo.
Ibig sabihin, yung tatlong commodity groups na yun, hindi mo pwedeng hindi kausap ang Central Luzon kasi Mhm. they represent, kumbaga, malaking chunk nung laban ng industry. So when we say we speak for the industry, ah kasi yun ang membership namin, yung mga federations Mhm. Okay. ng industry. So Mhm. kung sa mga magmamanok yan, that's OBRA, that's yung mga Mhm. egg board. I mean, Mhm. these Yeah. are the big organizations na nandyan na prior pa kami. So parang Mhm. tama yung term mo, Miss Sonia. Kumbaga, pinagtagpo at Mhm. pinagbuklod-buklod lang yung mga concerns para pag nagsalita, hindi iba-iba. Ah, Yeah. ah, Mhm. ang sinag halimbawa, member namin ng mga feed millers, pero member din namin ng mga corn farmers. So, Mhm. yung dalawang yan ay talagang, because feed milling is an industry, ang malaking bahagi ng kanilang raw materials are imported. Kasi nga mas Mhm. mura mag-import ka ng mais at ibang feeds. Pero we also represent corn farmers. So, kumbaga laging may balance eh. Kung Yeah. talagang may kulang, wala naman tayong problema mag-import ka. Pero kung Mhm. mag-import ka, wag ka na sanang mag-request ng MAB+ o sa mas mababang taripa. Bilhin mo na sa tamang taripa. So, ganun ba? Okay. As much as possible, gusto natin yung interest ng sektor ang laging naitutulak natin. Na Mhm. minsan kahit within the sector may struggle, we make it a point na mag-compromise or at least wag tayo mismo yung magbangayan openly sa ating mga kumbaga iba-ibang sectoral concerns and issues. Okay. Kung hindi kakulangan ng supply ang problema, kayo ba sa Sinag na pinpoint nyo na exactly kung ano ang tunay na problema? Ang tunay talagang problema, mahal kasi talaga yung production cost natin. Again, babalik tayo sa ba't siya mahal. It's Mhm. because itong mga bansang mura ang baboy at manok and even rice, full support ang government nila. They were subsidized. In fact, ang problema natin, eager beaver tayo noong 1994. Nung niratify ang WTO, we were given 10 years na pinakabatas sa tariff impose mo at ayusin mo yung sektor mo. Tayo, mayabang. Pinakamababang tariff ay nilagay natin. At hindi tayo, kumbaga, imbis na meron kang 10 years to do it and you are allowed 10% ng value ng sektor mo na ibigay mo subsidy. Halimbawa, kung ang agriculture ay 200 or 1 or 500 billion industry yan, or kahit sabi mo ng 1 trillion industry, government was allowed 10% ng value mo para ibigay mo subsidy. We never did. Tapos, imbis na itaas mo yung taripa mo, doon ka pa sa pinakamababang tarif. Maraming safeguard mechanisms tayo. Anong ginawa at that time, 30 years ago, imbis na, kumbaga may threshold ka, ibig sabihin, pag ito ay na-reach ng threshold, pwede mong i-apply as safeguard sa sektor mo. Ibig sabihin, tulong sana, dagdag. Ang ginawa natin, yung pinakamababang presyo. So you will never reach that threshold kasi napakababa na eh. So sayang eh, kung mataas yung threshold mo at inabot yun, easily makakapagbigay ka ng support sa iyong agriculture sector. Maraming missed opportunities. Nalaman lang natin yan kahit ako lately lang kasi nga hindi natin to kumbaga Mhm. napagtuunan when we were doing our things 30 years ago. Mhm. Sayang eh. Binigyan tayo ng opportunity pero hindi natin ginawa. Etong last 3 years, Miss Sonia, self-inflicted eh. Hindi naman pinapagalaw yung taripa sa'yo, ginalaw mo, pinababa mo. Di ba? Mhm. I mean, uh, no-brainer sana yun. Yung tariff are supposed to help the industry. Pero wala naman naglalabi, wala naman nangihingi. Binaba mo on the argument na mataas kasi presyo, kaya kailangan mong pababain. Pero it never happened. Hindi ba ginawa 'yon dahil dun sa mga kasunduan na pinasok ng Pilipinas o ng gobyerno ng Pilipinas? For the longest time kasi parang 'yun ang nakukuha kong dahilan, 'di ba? Yung kasi masyado tayong pumasok sa mga kasunduan, multilateral, ganyan, kanya Ah, ganyan ang sitwasyon ng agrikultura, 'di ba?
Actually, hindi. Walang, kumbaga, self-inflicted. Yung, again, balikan ko yung livestock. They were doing so good kahit walang intervention ng government, yung ating hog raisers tsaka poultry growers. Until government intervened nung binaba at taripa. Doon nagka-problema. Hanggang 2016, we were doing so good. 2019, nagka-ASF. Kaya pa rin eh. Kahit may ASF, lumalaban pa rin yung sector. Pero by 2021, when they started lowering tariff, taon-taon yun, dire-diretso. So mula nung panahon ni Duterte hanggang ngayon, dire-diretso yun, 25% tariff, 15% tariff. Talagang doon nagsimula yung problema ng sector. Again, self-inflicted, wala naman nangihingi. Bakit ginawa? Ano pwedeng gawin ni BBM ng Ah, presidente ng Pilipinas dito sa problema na to? well, una, ang sabi namin sa kanya, i-rescind yung EO62. Maglalapse yan kasi 5 years eh. Itong EO116, the same din. Ang appeal namin sa kanya, i-rescind mo kasi wala nang basis para ituloy. Wala nang condition that warrants both executive orders, Orders. 62 and 116. Wala na, kumbaga, hindi na dahilan. Oo. Hindi na, kumbaga, wala nang dahilan, wala nang basis. The conditions have changed mula nung ginawa itong dalawang yun na to. Yun sana ang unang-unang request sa kanya, i-rescind. Tayo, pagka hanggang umabot ang 2028, that would be our judgment kay PBBM. Kung hanggang 2028 ay hindi niya ito ma-revoke, yun. History will judge him sa hindi niya pag-revoke by that time. Oo. I find it hard to reconcile kasi sa kabilang banda, syempre, yung mga consumer, yung mga mamimili, talagang naghahanap sila ng mas mura, di ba? Sabi mo kanina na totoo naman talaga na yung imported mas mura kesa sa locally produced kasi nga yung production cost mataas. And yet, sabi mo rin na kapag naman na mamimili ka, hindi rin naman mababa yung presyo yung presyo ng imported. Paano nangyayari yun na the same people na nagsabi na mas magmumura ang pagkain kung mag-i-import o yung baboy, for example, sila din naman ang nagtitiyak kung mapapanatiling mababa ang presyo sa pamilihan, hindi ba? Correct. Ang yung mababang presyo actually ang nangyari for the past siguro 10 to 12 months, even the vendors, pagkausap mo sila, kahit yung mga nagbebenta ng local, may pressure sa kanila eh. Kasi side by side sa mga vendors sa palengke, nandiyan ang imported. Sa isda na lang di Sa ba? isda. Yung sa baboy, Oo. talagang 1 ton, walang freezer. Bawal yun eh. Food safety concern yun. Dapat dyan, naka-freezer. Pero sila, Oo. tinutunaw, pinapast off as fresh. Pero sabi nila, pag yung namimili ay nanay, na ang kakain ay pamilya niya, kahit mahal, fresh pa rin ang binibili. Ang nawala sa mga market vendors na kausap natin, yung mga institutional buyers. Ibig sabihin, yung may karinderya, yung may Oo. canteen, yung may mga catering, yun Oo. talagang nawala sa kanila. So dati-rate, 3 ulo, kaya nilang ubusin. Ngayon, yun, they buy by volume eh. By pinakamali, 10 kilos, 15 kilos a day. Yun ang nawala. Kasi nga, etong mga to, hindi naman nila pinapakaya sa anak nila eh. Ito ay negosyo nila. So, mas mura, mas may kita sila, which is good. Ayaw naman natin silang hindi kumita. Pero, yun ang nawala talaga sa local market. Yung mga nagkakarinderya at mga Oo, nagkakantin. yun naman, hindi mo naman masisi. Correct, oo. Hindi mo sila Kasi makita. unang-una, ang mahal ng gasolina, di ba? Yeah. Pagkatapos, ang mahal ng LPG, ang mahal ng mantika, lahat na lang mahal, yung mga ingredients, etc. So siguro, talagang maghahanap sila ng murang karne. Di ba? Yeah, Murang correct. Kaya isda. lahat. Oo. Kaya yung campaign mo na Pero kaninong problema yon? Sino may kasalanan nun? Kung hindi natin sila masisi, it all boils down to government. Correct. Di ba? Ang sinabi nga natin, pantayin mo lang. Bakit mura? Kasi nga binaba mo yung taripa, itaas mo yung taripa para magpantay yung presyo
local at imported or kahit mas konti lang ang lamang niya, kasi kung ang difference is 100 pesos per kilo, talagang kung may karinderya, bibili ko yung mas mura ng 100. Sa 10 kilo, di 1,000 kagad yung natipid ko per day. Kasi Pero nga, oo, at the end of the day, ang talagang punot dulo nito yung mga patakaran at implementasyon ng gobyerno kasi sila dapat ang kasi bakit hindi naman dapat ang magkalaban yung producer at saka yung consumer eh. correct. Hindi ba? Alangan naman tayo ba ang magbabalanse ng interest ng dalawa? Ano naman ang kapangyarihan natin para balansehin natin yung interest ng dalawa? Siyempre, halimbawa, ang sinag, poproteksyonan nyo yung interest ng producer. Pero at the same time, yung mga pamilya ng sinag, mga nagtatrabaho dyan sa mga sinag, mga consumer din yan, and that includes you and I, right? So, paano pa na natin mababalanse ang interest ng producer at consumer? Government intervention pa rin. Ang sinasabi mo, subsidize. Sobrang laki Katulad ng, ng ginagawa but may I ask you, sa inyong mga pag-aaral ba, ang gobyerno ba natin wala siyang kapasidad to subsidize yung production para matulad naman tayo sa ibang mga bansa na kaya nilang ibenta sa murang halaga yung produce nila? kung yung sa budget talagang hirap. And in fact, hindi naman yun ang sa ngayon, hindi yun ang hinihingi ng industry. Ang industry ang hinihingi lang, patas na laban. Ibalik mo lang yung taripa. At wag ka nang gumawa ng ano pa. Ibalik mo lang yung taripa sa baboy, sa manok, sa bigas, sa mais. Kayang labanan ng industry. I mean, Okay. even before us, even walang sinag, ginagawa na ng mga magbababoyan, ng mga magbamanok. Left alone, Wait, teka okay. muna. Ayan. Oo. Tayo, I mean, nung nakialam ang gobyerno, nagbaba ng taripa, doon talaga nag-start ang problema. Kaya kung tayo ang tatanungin, we're not even requesting for any form of subsidy sa livestock. Iba pa yung sa palay, talagang kailangan, maraming Oo, kailangan sa oo. palay. Pero kung sa livestock, wala siyang hinihinging any form of ayuda or support. Hayaan lang siya, ibalik ang taripa, lalaban siya ng patas at sabay. Mhm. So yun lang, yung naghahanap pa man din ako ng napakahirap na alternatiba na gagawin ng gobyerno. Ang kailangan lang pala naman nilang gawin ay para pumatas ang laban ng local production at saka ng importation, taasan mo yung yung taripa sa Yes. imported. Yun lang. Ang livestock kasi, Miss Sonia, talagang private-led siya. Kasi, kaya siya malaki eh. Kasi ang pagbababoy, bukod sa kanya on its own, marami siyang allied sectors. Even yung palay and corn and yung cocoa, byproduct niya ay kinakain ng baboy at manok. Ibig sabihin, ganun kalaki yung industriya niya. Yung cocoa farmers, rice farm, of course corn sa feeds niya, plus yung mga nasa vet medicines, animal health. Pag pinagsama-sama mo yan, yung livestock is even bigger than yung rice sector in terms of employment at yung na-generate niyang value. We are close to 800 billion a year ang hog industry. Ganun siya kalaki. Kaya, and yan, walang intervention ng gobyerno dyan. These are all private initiatives. Hindi ka mukha sa palay. Talagang, pag hindi tumulong ang gobyerno, dapa yung aabutin ng ating mga rice farmers. Pero ang livestock, even yung poultry, these are private sector-led industries na ang gusto lang talaga sa gobyerno, wag mo kami pakialaman. Hayaan mo lang kami. And gagawin niya yung tungkulin niya. I mean, across yung buong value chain sa kanayunan, Miss Sonia, talagang livestock at poultry ang bumubuhay. Kasi kahit sa sulok-sulukan, one way or the other, meron siyang relasyon sa pagbababoy o sa pagmamanok. Nabanggit mo nga na ang solusyon talaga sa ngayon ay itaas mo yung taripa. Doon sa buong kwento mo kanina na well, of course kayo ang may kabisado niyan. Although nagbabasa ako at nakikinig sa mga paliwanag ninyo, siyempre minsan nagugulat din ako, shocking para sa akin. For example,
Yun ba importers and traders na yan? Hindi ba yan ano? Wala bang pwedeng gawin sa mga yan? I mean, you know, what they are doing is actually sabotage. Di ba? Wala bang Sa pwedeng totoo, gawin yan? Wala bang pwedeng gawin sa mga yan? ah, ang ang problema kasi sasabihin nila because open market na yan. Pero Mm. magugulat kami, Sonia, even the legitimate importers nagrereklamo na. Kasi ang thesis nga ng itong mga tulad ng nasa NEDA, pag binaba mo yung taripa, kumbaga mawawala ang smuggling, mawawala ang ano, dahil Mhm. nga mababa na, almost sa level na siya ng zero tariff mawawala ang smuggling. Mhm. Pero would you believe nung binaba ang taripa, even the importers ay nagrereklamo. Kasi lalong lumalaki ang smuggling because lumit na yung, Okay. Mhm. kumbaga, kung sa malaki, malaki yung tubo sa smuggling. Pero pinababa mo yung taripa, yung smuggling mo, ganito na lang. So, marami parang emboldened mag-smuggle kasi ah, competition among them. Kaya even the legitimate importers ay quote-unquote, namumroblema sila sa tunguhin ngayon na mababang taripa. Ang assumption, pag mababa taripa, mawawala yung mga smuggling, mawawala yung mga illicit trade. Pero nagpo-proliferate pa rin sila dahil nga cutthroat competition among importers. Lahat sila, malaki kasi kita Kaya maraming sumasali na Sila talaga yung nagpapabili. panalo dito, ano? Sila talaga. Oo, Tapos, sila yung kaya may nga, pinakamalaking kita, pero hindi sila yung pinakahirap. wala Meaning, silang hirap na. hindi, Wala silang wala, paghihirap. hindi nila pinagdadaanan yung mga struggle pagdating sa pagpo-produce, di ba? You know, if you look at the value chain, parang masyado ako na-eskandalo dun sa wala naman silang hirap. Bakit sila pinakamalaking kita? Tsaka ito magandang pag-usapan. Yung value chain mo sa livestock, may daya Oh, Kasi you're computing per day. Farm gate, yung tubo sa gitna para kakatayin, mm, sabit ulo, retailer. That's mm, on a daily basis. Pero hindi mo pwedeng sukatin yung kumbaga yung sakripisyo ng farmer sa farm gate kasi 4 months nang inalagaan yun tama, So oo. hindi siya fair. 4 months versus yung tutubuin mo halimbawa ng biyahero. Sure income yun. 70 ang ginawa nating ano diyan kung baga cost structure. Dapat farm gate plus 70 pesos yun yung kita ng biyahero. Oo. 70 pesos plus 50 yun yung kita ng retailer kung other cuts. Kung liempo plus 20 pa. So farm gate plus 70 plus 50 plus 20 yun na yung buong kumbaga cost structure mo sa Oo. pagbababoy. Yung lahat ng 'yan, wala silang puhunan, tiyak kita na sila Pero yung Mm, farmer pag namatayan ng baboy, hindi na aabot sa farm gate, patay na yung baboy. So ibig sabihin, mm, 4 months mong inalagaan na meron kang threat ng ASF, may threat ka ng hindi siya I mean, for so many other reasons. Pero itong kalaban mo sa value chain mo na biyahero, sabit ulo, tsaka retailer, wala silang lugi. mhm. Okay. Araw-araw kikita sila So, laging lugo yung producer dahil yung lugo mo, ikaw lang nag-absorb Dati, ang sabi sa batas, ang ASF, babayaran ng gobyerno. I-report mo, babayaran ka. Pero ba't hindi nagre-report ang mga hog raisers? Kasi hindi naman sila na-indemnify Kasi pag nireport mo yung ASF mo, yung buong farm mo kakatayin. That's the protocol, ikakal. So, ba't ka magre-report? So, yung burden talaga, kumbaga, yung risk, nandun lang sa producer. Mm, Pero ito ka magko-cost structure ka sa araw-araw, pero itong mga to, laway lang ang puhunan, siguradong kita. Pero yung risk ng 4 months na hanggang mabenta mo yung baboy, nandun sa mga backyard, lalo ang backyard kasi sila mm, nag-aalaga, biik na, no? So lahat ng risk nasa kanila kung mamatayan sila, hindi lumaki or whatever, absorb nila yon. Wala namang mm. insurance or indemnity ang Okay. gobyerno para bayaran sila. So Mm, talagang sa buong value chain, yung burden at risk nandun talaga sa production side. Okay. Now, we're nearing the end of this discussion kasi it's almost an hour na pala. Okay. Oo, kulang ang oras, no? Anyway, pwede pa naman next time, no?
Ngayon, Sir Jason, kung kayo yung Secretary of Agriculture, kunyari, kayo na yung Secretary of Agriculture bukas, ano yung unang 3 steps o 3 measures na inyong gagawin para itong ating pinoproblema na ito ngayon ay maibsan naman kahit papano, meron namang magkaroon naman ng immediate relief dito sa mga affected sector? Gagawin ko yung ginawa niya sa bigas. I would impose an import ban, citing Okay. itong damage sa industry. Talagang Okay. damage na, patay na talaga. Number Mhm. 2, appeal sa president na i-repeal itong mga executive orders. The two. The two. 62 and Yeah. 116. Okay. Number 3, kulang yung ayudang binibigay ngayon across Mhm. commodities. Mhm. Ang talagang re-request ko sa presidente, dagdagan, kulang Mhm. na kulang yung so far na binibigay. So, yun, Mhm. yun, top of mind, immediate yun ang gagawin talaga. Tapos Mhm. number 4, tender my resignation. Ganon. Meron pang ikakapit. So Ngayon, you're going to be secretary only for 1 day. yeah. Kaya hindi madali eh. I mean, Oo, pag yeah. nandito ka sa ganitong level ng advocacy, makikita mo rin ang sinasabi nga namin, sige, tanggalin mo si secretary, siya na ipapalit mo. Yeah. Siguradong worse. I mean, I'm not defending the secretary right now, pero kita mo naman yung difference siya from previous. I mean, we've been here for the past 30 years, Miss Sonia. So, Okay. Yeah. alam mo kaagad eh, kung tutulong, tutulong. Kung hindi, madaling sabihin wala kang kwenta, bla bla bla, kung talagang wala. Pag Mhm. meron, kailangan, struggle talaga. Nuance, struggle. Tsaka, gandahan mo yung the way you say things. Kasi, Okay. minsan lumulusot, minsan pumapasa. So, yun. Yeah. Talagang mabigat yung ah, kinagisnan natin. Buti Mhm. ikaw nandyan na ako nandito pa. Mhm. Mhm. Kaya talagang it's a daily struggle lalo na pag nasa communities. Uy, Sir Hirap. Jason, meron din kami sariling problema sa media. Oh, Akala well, mo ba, ang hirap din ang oh, pinagdadaanan oo natin nga, yeah. ngayon. That's Oh, another topic. Di oo ba? nga. So ano ba Bawiin ko yan, pwedeng bawiin ko gawin yan. naman ng Kongreso? Ang Kongreso ba meron pwedeng gawin? Actually, ito ay nabutan lang ng adjournment eh. Binigay Mhm. sa Kongreso to, pero ang Congress, actually, yung hearing, ang decision nila is appeal to repeal. I see. Okay. Meron silang appeal to repeal. And then, siguro pagbalik ng Kongreso, ito last na lang, ang sinasabi natin, madaya itong mga nasa economic team. Kasi ang tariff is, ano yan eh, trabaho ng Kongreso yan. You modify, lahat about tariff, Mm. it's congressional yan, Mhm. obligation. Kaya sila nag-EO during recess kasi nasa batas na pag recess, may emergency, pwedeng mag-EO. Oh. Kaya nangyari, Mm. taon-taon nag-EO at talagang Mm. dinadaya na yung the day after Parang mag-usang. usurpation ng power yun, oo. Yeah. Tapos yun na, tapos madaya, dapat to emergency. Pero Oo. taon-taon ginagawa talaga. The day after mag-recess ang Kongreso, mag-adjourn, nandiyan na yung EO, pirmado na. I see. So Mm-mm. yun, pagbalik ng Congress, gusto natin sana i-clip yung powers ng executive na mag-modify ng taripa. Iwan sa Congress yan. The president can do talagang kung meron namang crisis situation, ang presidente can do certain things eh. Pero itong EO, itong tariff modification, iwan na lang sa Congress. So, doon sa Congress kasi at least nagbabalitaktakan kayo, nagpapalitan kayo ng argumento. Dito sa iyo, wala eh. Hahain na lang sa'yo. Tapos na boxing. Okay. Well, one last question for you, Sir Jason. May pag-asa pa ba na makarecover ang industriya? Yung sagot nasa mga farmers eh. Sila kasi lumalaban pa eh. Actually, Mhm. yun ang cue mo lagi eh. Sabi Mhm. natin, we don't romanticize. Pag ayaw na, ayaw na. Yung mga Mhm. tatay na ayaw na magsaka ang mga anak, wala kang Yeah. magagawa. Pero araw-araw nakikita mo na lumalaban, tatawag sa'yo, Sir, ready na yung baboy namin. Dadalhin naman namin sa Maynila. Araw-araw, I've been getting that text message niya. Handa na yung baboy nila. Mhm. Ipamimigay na sa NEDA, ipamimigay sa DA.
itatapon sa Malacanang. I mean, ganun sila kumbaga ngayon, agitated na lumaban kasi they want yung livelihood nila. Gusto pa nila yung trabaho nila. Kaya yun, at the end of the day, we take the cue sa mga farmers din, sa mga magbababoy, magmamanok, Yeah. rice farmers, lahat. Oo. Lumalaban pa sila. So, bakit tayo nilalaban? Okay. So for your final message, Sir Jason, ikaw ang bahala kung kanino mo gustong i-address. Kung sa Pangulo, kung sa Kongreso, o kung sa mga farmers o regular na o ordinaryong mamamayan. Go ahead, Sir Jason. Sa akin, Miss Sonia, maraming salamat sa pagkakataon. Tingin ko kailangan dumoble o tumriple ang mga gantong mga talakayan. Hirap din kasi minsan, lalo na sa mga interviews, ang dami kailangan bakbakin mo na bago maintindihan yung sinasabi mo. So, Yeah. masaya ako sa talakayan and I hope programs like this dumami pa. Oo. Sa mga bigger networks, sa mga bigger audiences, yun, kailangan talaga ng mga manonood, lalo na ng sektor, yung mga talakayan na tulad nito. Yun, Yeah. masaya ako talaga, Miss Sonia. Worth the time kahit mahaba tayo. Oo. Well, uulitin pa natin to next time. Yeah, uulitin pa natin kasi yan yung mga gusto nating mga paksa, lalo na yun kasing inyong pinaglalaban, direktamenting ang makikinabang ay ang malaking bahagi ng populasyon ng Gitnang Luzon, kung saan nandun yung mission namin dito sa Central Luzon. Ang CLTV 36 ay palaging, syempre, ang pinag-iisipan ay kung papaano hahanapan ng solusyon ng mga problemang kaharap ng ating mga mamamayan dito sa Gitnang Luzon. At maraming salamat sa iyo at sa Sinag na palagi kayong nandyan, no? Para tanggapin ang mga hamon ng ating panahon at syempre yung mga panawagan ng ating mga kababayan. And thank you for accepting my invitation to you, Sir Jason. Sa muli, Miss Sonia, at maraming salamat din. Magandang araw po sa kanilang lahat. Ayan, narinig ho natin ang Sinag sa pamamagitan ng tinig, no? Ni Sir Jason Kainglet, ang Executive Director ng Sinag, Samahan ng Industriya ng Agrikultura dito sa Pilipinas. Ang usapin ng agrikultura ay hindi lamang tungkol sa mga magsasaka at magbababoy. Ito ay usapin ng pagkain ng bawat pamilyang Pilipino. At habang hinahanap natin ang tamang balanse sa pagitan ng presyo, importasyon at lokal na produksyon, isang bagay ang malinaw. Hindi natin maaring pabayaan ang mga taong nagpapakain sa bayan. Ako po si Sonia Soto at ito ang So to Speak, kung saan ang punot dulo ng bawat usapin ay ating lilinawin. Magandang araw po sa inyong lahat. Usapang bayan, balitang napapanahon, mga isyu sa lipunan, sabay nating tutukton. Mula sa kalsada hanggang sa online